Bilang instrumento, may takot ka rin. Oo. Ha? Oo. Susunod ka. Oo. Tatanggalin mo ang nilagay mo rito o ubusin ko ang lakas mo. Tatanggalin ko. Gamitin mo ang kamay mo. Iganon mo. Tanggalin mo. Lahat ng sakit na nararamdaman mo. Gamitin mo. Tanggalin mo. Bilisan mo. Naintindihan mo? Tatanggalin mo. Sige, tanggal. Tanggal. Malaulo. Habon. Doon, sa lupa. Kasi wala naman Lahat? posisyon nandito. Itapon mo sa lahat. Doon, bilisan mo. Sige, bilisan mo. Tanggalin mo. Tao ka ba? Ha? Ano ka? Sumagot ka. Tao ka ba? Ha? Tao ka? Sa ngalan ni Jesus, tinatanong kita. Tao ka hindi? Hindi lang yung balik ka. Tatanggalin mo. Tanggalin mo. Oo, tanggalin mo. Tanggalin mo. Bilisan mo. Tao ka ba? Hindi na, hindi. Ano ka? Ano ka? No, sa Maligno. maligno. Ano? Sa maligno. Saan ka nakatira? Sa bukid. Anong ginawang kasalanan ng taong ito? Bigyan mo ko ng dahilan kung bakit mo siya sinasaktan. Wala. Eh bakit ka pumasok sa spiritual niya? Ewan ko. Hindi ka tatawagin ng aking ama kung hindi ka nanakit sa kanya. Naintindihan mo? Opo. Sinungaling ka. Pati ako pinagluloko mo ako. Ha? Tanggalin mo. Ano nilagay mo sa kanya? Ano nilagay mo? Tanggalin mo. Tanggalin ko Bilisan mo. Tanggalin mo. Tanggal. Tamon. Lahat. Dana pa yawis kay kay. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo, masamang espiritu, umalis ka sa katawan ng taong ito. Patahimikin mo to sa pangalan ni Jesus. Ama Jesus, Amang Nazareno, kami ang iyong mga anak. Bilay niyo kami sa pangalip at masamang espiritu. Binigyan mo ko ng kapangyarihan, kaya kayo po muna sa aming buhay. Amen. Ama Jesus, Amang Nazareno, bigyan mo ko ng kapangyarihan na makapagpagaling na may karamdaman. Salamat po sa pinagkaloob mo sa akin. Amen. Ginigising ko ang iyong spiritual at inuutusan kitang bumalik ka sa katawan niya. Gising! May mawis siya. Wala na. Ano paramdam mo? Mabuti. Di pa tayo tapos? Dito. Patong mo yung palmo mo. Dana pa yawis kay ating juwan kay kay. Hindi, patong mo doon sa tsinelas. Amay mo ng video ko. Manalangin ng iyong isip at puso, manalangin ka sa Panginoon upang hindi siya makabalik. Naintindihan mo? Naintindihan mo? Hawakan mo to. Mga dito. Gayahin mo ako. Sa pangalan ni Jesus, Pangalan ni Jesus. ako po si, Ako po si. sabihin mong lahat ng pangalan mo. Sabihin mo lahat pangalan mo. Ikaw ang magsinasabi ko, sabihin mo ang pangalan mo sa Panginoon. Anong pangalan mo? Rolly. Lahat Rolly between. ay nananalig, Nananalig. nananampalataya, Nananampataya. natitingin mo Nagdidigdig mo. ang aking panalangin. Ngayong panalangin. Umihingi ako Humingi ako ng kapatawaran ng kapatawaran sa isip, sa isip, sa salita, sa salita, at sa gawa. at sa gawa. Ama, Ama, Jesus, Jesus, Nazareno, Nazareno. humihingi rin ako ng kapatawaran Humingi rin ako ng kapatawaran. bilang anak mo Bilang anak mo dito sa lupa dito sa lupa. na hindi, Na hindi ako nagsisimba. ako nagsisimba. Dahil yun ay totoo, di ba? Kasasabi lang ng Panginoon. Ang sabi ng Panginoon, pinapatawad ka niya sa iyong ginawang kasalanan, sa isip, sa salita, at sa gawa, sa buong pagkatao mo. Pero may hinihiling siya. Puntahan mo daw siya sa kanyang tahanan at doon ka ibig sabihin ko, doon ka humiling ng iyong kahilingan. Naintindihan mo? Umikit ka. Yan, dumikit ka na. Sa pangalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo, masamang espiritu, inaalis kita sa kanyang isipan at puso't kaluluwa. Kung hindi ang aming Panginoong Kristo ang dapat manatili sa kanya, siya ay pag-aari na ng Diyos namin sa langit. Kung hindi kami ay humihingi ng gaway at patapatawaran sa aming nagagawang kasalanan sa isip, sa salita at sa gawa. Ama, tulungan mo ang taong itong iyong anak. Naway pakinggan mo ang aking panalangin. Binabasbasan kita sa pangalan ni Jesus na tagapagligtas ng sanlibutan. Bigyan itaas ko ang iyong pangalan alang-alang sa aking kapangyarihan
Humayo ka, Satanas, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ng Ama, at ng Anak, at Espiritu Santo. Amen. Ngayon, tatanungin kita. Sabi mo, galing ka sa bundok, at sabi mo, ikaw ay kanto. Naintindihan mo sinasabi ko? Narinig mo ba sinasabi mo? Sinabi mo yun? Dahil hindi pinapasok ng Panginoon sa iyong isipan. Dahil meron pa daw papasok. Magwawala ka daw ng todo-todo. Ngayon, ano ang pakiramdam mo? Wala lang init. Okay, bigyan mo ng tubig. Daw po ako. Tubig, hindi pwede Sprite.